araw po mga giliw naming tagapakinig. Isa na namang natatanging kasaysayan ang inyong maririnig at kapupulutan ng aral sa buhay. Ito ay kasaysayan ni Lucio. Sa kalye na ako nagbinata. At dahil walang kinagis ng pamilya, naligaw ako ng landas hanggang sa nakulong. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Oh, nabusog ka ba, Lucio? Opo naman, Mang Anton. Ang sarap na mga gulay na niluto ni Aling Dilay. Sariwa kasi yung mga tanim namin. Ay, salamat naman, nagustuhan mo. Kamusta naman ang pakiramdam mo? Okay no. Hindi na ho gano'ng masakit ang mga sugat ko. Ay, huwag ka mag-alala. Malapit nang gumaling yan. Bukas, kukuha uli kami ni Monet ng mga dahon na igagamot namin dyan. Ako, salamat to, Aling Dilay. Mang Anton, napakabuti nyo. Oh. Pati na rin ang mga anak nyo, mababait. Tinutulungan po kayo sa pag-aasikaso sa akin. Pinalaki namin sa kagandahang asal at matulungin sa kapwa, sina Nitoy at Monet. Kaya sila ganon. Mahirap nga lang kami. Pero masaya naman ho kayo eh. Totoo yan. Mula talaga nang mapangasawa ko si Lilay, naging maligaya na ang buhay ko. No, bola. Aba, hindi bola yun, mahal. At ang kaligayahan namin yun, Lucio, ay tumagos sa aming mga anak. Ang sweet naman po ninyo. Ganyan talaga yung mahal ko si Anton. Romantiko. Kaya nga siyang minahal ko. Dahil nga sa mga nanligaw sa akin, siya yung pinaka-romantiko. Ganun po ba? Masayahin pa. Nakakatuwa ang pamilya nyo. Kaya siguro si Monet, kahit may kapansanan, hindi po siya malungkutin. Sasama ka mga isda kay Mang Anton, Itoy? Oo, Kuya Lucio, para may makatulong si Itay. Masarap bang mangisda? Masarap na mahirap. Masarap kapag maraming huli. At saka ako, nalilibang din eh. Pero mahirap kapag masamang panahon kasi malalaki ang mga alon kaya mapanganib. O di, kapag masama ang panahon, huwag kayong mangingisda. Minsan naman kasi kuya, sa laot na sila inaabot ng pagsama ng panahon. Tulad na nangyari kay Tay nung nakaraang taon. Hindi siya kaagad nakauwi. Kaya nag-alala kaming lahat. Kaya mula nun, nagpasya na akong samahan lagi si Itay sa pangingisda. Total, wala naman akong trabaho. Tapos ko na rin naman ang high school. Hindi mo ba naisip na magtrabaho sa ibang lugar? Gusto ko rin sana yun, Kuya. Para maiba naman ang takbo ng buhay ko. Baka sakaling umasenso. Pero ayaw kong mapalayo kina Inay. Mas masaya ako nakasama sila at natutulungan. Kasi kahit naman mahirap ang buhay namin, masaya kami at nagtutulungan. Oo nga, napansin ko nga yun. At kami naman ni Inay mula noon, ang laging nag-aasikaso ng mga dala nilang isda. Si Inay nagtitinda, ako naman ang naglilinis ng bahay. Monet, hindi ka ba nahihirapan dahil sa kapansanan, no? Si Monet mahirapan. Mas gusto nga niyang maraming ginagawa kaysa sa wala eh. Kabisado ko na kasi yung paligid. Kaya hindi na mahirap para sa akin ng kumilos. At saka, kahit naman hindi ako nakakakita, sinikap ni Inay na maturuan ako ng mga gawaing bahay. Kaya, marami akong alam. Ganun pala. Teka, Nitoy, ano kaya kung sumama na rin akong mangisda sa inyo? Ha? Oo, para naman makatulong din ako. At malibang na rin tuloy ako. Ay, nakahanda na ako.
Oh. Handa na lahat, dadalhin natin sa picnic bukas, Nilay. Oo. Naiayos na namin ni Monet. Sabik na nga sila na dumating ang bukas. Maging si Lucio. Nasaan nga pala si Nanitoy at Lucio? Si Nitoy, tinulungan si Aling Diling na katayin yung isa niyang baboy. Si Lucio naman, nagpaalam na magsisibak ng kahoy na panggatong natin. Nakatutulong na rin siya sa atin. Ay, oo, totoo yan. Kanina nga umaga, tinibayan niya yung bubong natin para daw kapag bumagyo, hindi agad masira. Oo nga pala, nakalimutan ko nang gawin yun. Napansin niya, kaya siya na yung gumawa. Saan nga kaya siya nang galing? Ang naaalala lang kasi niya, yung kanyang pangalan at yung sakay siya ng lumubog na barko. Sana bumalik na yung kanyang alaala, ano. Kawawa naman ang pamilya niya. Natiyak, naghahanap na rin sa kanya. Oh, Lilay! Napasyal ka. Aling Diling, gumawa ako ng minatamis na langka. Ay! Nakapitas kasi si Lucio kahapon. Minatamis ko. Kaya ito, dinalang ko kayo. Oh, salamat. Magugustuhan to ng bunso ko. Salamat din, Udo, sa binigay niyong baboy sa amin kahapon. Ayos lang yun. Maiba ko, ha? Oh, Abe, hanggang ngayon pala kinukup-kup nyo pa rin yung estrangherong napulot nyo sa dalampasigan. oo. Hindi pa kasi maalala ni Lucio kung saan siya nanggaling. Para bang nagkaroon siya nung, ano ba yun, yung tinatawag nilang amnesia. Hindi ba kayo natatakot? Bakit naman? Dahil baka mamaya masamang tao pala yung kinukup-kup nyo. Hindi naman siguro. Mukha naman siyang mabait. At isa pa, naniniwala kami na masamang tao man o hindi, kapag nanganganib ang buhay, dapat nating tulungan. Oo paano kung mapahama kayo? Dahil masamang tao nga pala yun. Mabuti ho ang ginawa namin. At naniniwala kami na hindi itutulot ng Diyos na mapahama kami dahil doon. Handa na po ako, Mang Anton. Alis na po ba tayo? Pakitawag mo na lang si Nitoy Lucio para siya na lang ang sumama sa iyong mangisda. Ho? Bakit po, Mang Anton? Masama po ba ang pakiramdam nyo? Oo, kagabi pa masakit ang tiyan ko pero nawala naman kanina. Kaya lang ngayon Oh, sumasakit na naman Masakit. pinagpapawisan na kayo, Mang Anton. Oo, masakit talaga, Lucio. Teka, mabuti pa ho. Daling ko na kayo sa ospital para matingnan kayo ng doktor, ho. Pero sa bayan pa ang ospital. Kahit na po, dapat matingnan kayo ng doktor. Baka kung ano na yung nararamdaman nyo. Monet? Malalim na ang gabi, ha? Bakit hindi ka pa natutulog? Paano ako matutulog, kuya? Nag-aalala ako kay Itay. Hindi ko alam kung ano na nangyari sa kanya. Kahit man lang sana isa sa kanila, kina Inay at Kuya Nitoy. Hindi umuwi Palagay ko kaya ganon dahil may problema. Baka hindi nila maiwan agad si Mang Anton. Huwag naman sana. Ayoko may masamang mangyari kay Itay. Ayoko mabawasan ang masaya naming pamilya. Monet, Ang mga magulang ko nagpapalakas ng loob ko. Kaya kahit may kapansanan ako, nananatili ako matatag. Pero kung mawawala ang isa sa kanila, paano na? oh, Ay, Monet. Lucio. Si Inay! Nay!
Nako. Kumusta na po si Itay? Ay, inoperahan sa appendix ang tatay mo. Oh, Puputok na pala yung appendicitis niya. Yun ang dahilan ng kanyang pagsakit ng tiyan. Ay, umuwi lang ako dito para kunin yung titulo ng bahay natin. Ay, bakit po? Kailangan ng perang pambayad sa ospital at pambili ng gamot ng tatay mo. isasanla niyo po itong bahay niyo? Kailangan, Lucio. Nakausap ko na si Aling Daling. Hindi niya kami iniwan sa ospital kaninang ihatid kami. Kaya sila rin yung kasama kong umuwi ngayon. At sa kanila niyo po isasangla? Oo. Pero Nay, paano po natin yun matutubos? Bahala na, anak. Ang mahalaga, may magamit tayo sa pangangailangan ng tatay mo. Mabuti naman, marami tayong huli ngayon, Itoy. Noong nakaraang pumalaot tayo, konti lang ang uwi natin, di ba? Oo nga, kuya. Gusto pa naman naming makaipon para matubos na kina Aling Daling yung titulo ng bahay namin at lupa. Ako, matatagal lang siguro bago nyo matubos yun. Kung dito lang kayo aasa sa pangingisda. Nag-iisip nga ako ng ibang paraan, kuya, para makatulong kina Inay at Itay. Lilay, sa susunod na linggo, pangalawang buwan na ng pagkasanla nyo sa akin ang titulo nitong bahay nyo. Ay, oho. Hindi ho namin nakakalimutan yun, Aling Diling. Sana naman magawa nyo na ng paraan yun para hindi na lumaki pa yung tubo. Maliit nga lang yung ibinigay kong tubo sa inyo. Kung sa iba yun, baka samantalahin pa ang kagipitan nyo. Kaya nga ho, nagpapasalamat kami sa inyo. At hindi ho namin makakalimutan yun. Kawawa naman si Aling Lilay at Mang Anton. Kahit magaling na si Mang Anton, bakas pa rin ang lungkot sa kanila. At dahil yun sa kanilang problema sa bahay na ito, ay, gusto ko silang tulungan. Utang ko sa kanila ang buhay ko. At mula nang tumira ako rito, naging masaya na ako. Nadama kong masarap pala ang magkaroon ng pamilya. Ano kaya dapat kong gawin para matulungan sila? Mukhang napakahalaga ng sasabihin mo sa amin lahat, Lucio. Tungkol ba saan yun? Una po, gusto kong magpasalamat ulit sa ginawa niyong pagkupup sa akin nung makita niyo kung walang malay sa dalampasigan. Ay, kahit naman siguro sino, yun din ang gagawin sa isang kapwa-tao na nangangailangan ng tulong. Hindi po lahat ng tao ganoon, Mang Anton. Iba po kayo ng pamilya niyo. Mula nga po nang mapatira ako sa inyo, naging masaya po ako. Para po bang nagkaroon ako ng bagong pamilya? Masaya rin kaming kasama ka, kuya. Parang nadagdagan kami ng kapatid ni Monet. Kaya nga nalulungkot ako dahil kailangan ko lang magpaalam sa inyo. Ha? Kailangan ko lang bumalik sa pinanggalingan ko. Naalala mo na, Kuya, kung saan ka nakatira? Kung ganun, magaling ka na. Ang totoo po, nagsinungaling ako sa inyong lahat. Alam ko talaga kung saan ako galing. Ayoko lang ho na
naibalik niyo ako roon. Isa po akong takas na bilanggo. Kuya Lucio, At malaki ang magiging pabuya sa sino mang makapagsusuko sa akin sa mga pulis. kuya, At doon sa bilangguan na pinanggalingan mo, doon mo gustong bumalik. Kailangan gawin ko po yun, Mang Anton. Dahil yun lang ang paraan para makapagbagong buhay ako. Eh, hindi ko maintindihan. Tumakas ka na doon, di ba? Kaya nga napadpad ka rito. Gusto ko pong kayo ni Mang Anton ang magsuko sa akin sa mga may kapangyarihan para mapunta sa inyo ang malaking halagang pabuya para sa aking pagkakadakip. Lucio, Sa pamamagitan po ng salaping yun, may pagagamot nyo si Monet. Makapagtatayo kayo kahit maliit na negosyo. Matutubos nyo na ang pagkakasanla nyo ng bahay at lupa. Kuya Lucio, Pag nangyari yun, lalo kayo magiging maligaya. At yun ang gusto kong makita. maraming salamat, Kuya. Ang bait-bait mo. pero makukulong ka uli, kuya. Tanggap ko na yun dito eh. Ang mahalaga matulungan ko ang isang pamilyang nagpadama sa akin na masarap pa rin palang mabuhay ng tama. salamat sa iyo, Lucio. Asahan mo, kahit nakakulong ka, hindi ka namin kalilimutan. Muli akong nabilanggo, ngunit mag-aalang ngayon ang aking pakiramdam dahil alam ko nakagawa ako ng kabutihan sa aking kapwa. Isang nilalang ang nakalaya sa kadiliman at isang pamilya naman ang aking napaligaya. Pamilyang siyang gabay ko noon nang ako'y kanilang matagpuan hanggang ngayon sa aking pagbabagong buhay. Ako po si Lucio, isang bilanggo, at ito ang aking buhay. Tunay ngang nakapagbibigay inspirasyon ang pamilyang puno ng pagmamahalan. Sila'y mistulang ilaw na tumatanglaw sa isang nilalang na nadirimlan ang isipan. Mga nagsiganap, Junel Benamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at June Martin Legaspi sa papel na Lucio. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito ay isa pong binibini ang maglalakad sa atin ng kanyang kasaysayan upang kapulutan ng magandang aral sa buhay. Siya po ay si Cecil. Kahera ako sa malaking tindahan ni Ma'am Estela. Dahil mabait naman siya, nawili ako sa pagtatrabaho doon. Lalo na nang maging nobyo ko ang anak niyang si Vince. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Sumama ka na, babe. Para makilala naman ang tropa ko, maganda kong GF.
Pero may trabaho ako dito ngayon, Vince. Baka magalit ang mami mo pag umalis ako. Hindi yun. Ako naman ang kasama mo eh. Ayoko pa rin isipin yung sinasamantala ko ang kanyang kabaitan. Isa pa, sayang din nakikitain ko sa araw na to. Kailangan namin yun sa bahay, Vince. Para matulungan ko ang nanay ko. Ang bait talaga ng babe ko. Kaya love na love kita eh. Dahil sa ugali mo yan. Salamat naman at naunawaan mo ko. Oo naman. Love yata kita. Oh, babe. Bigyan mo na lang ako ng 500 dyan sa kaha. Ah? Hindi kasi ako naiwanan ng pera ni Mami. O Cecil, kumusta rito sa tindahan? Okay naman po, Mami Stella. Wala naman pong naging problema. Maganda rin po ang sales natin mula kaninang umaga. Salamat naman. Kahit abay problema ako sa ibang parte ng buhay ko, sa negosyo ko naman, wala. Ma'am, may sasabihin nga po pala ako. Ano yun? Nagpakuha po sa akin kanina ng 500 si Vince. Huh? Sabi niya ikuha ko raw po siya sa kaha. Hindi niya raw po kasi siya naiwanan ng pera. Batang yun talaga, oo. Nagsinungaling na naman. Ibig niya pong sabihin, hindi totoo yung sinabi niya? Araw-araw, hindi maaaring hindi ko siya bigyan ng pera. Dahil pag hindi ko siya binigyan, kinukupitan niya ako. Ginagawa niya po yun? Marami ka pang hindi alam tungkol sa kanya, Cecil. Alam mo bang natuwa ako na maging nobya ka niya? Dahil inisip ko na baka ikaw na yung babaeng makapagpapabago sa kanya. Mami Stella? Pero mukhang hindi pa rin eh. Saan po niya dinadala ang perang hinihingi niya? Cecil, maraming salamat sa pagtatapat mo sa akin, ha? Sana huwag ka magbago. Oh, sige babe. Alis na ako. Thanks ulit dito sa 1K ha. Ay, ano ka ba naman, Vince? Oh. Hinahalikan mo ko sa lips nandito tayo sa tindahan. Baka may makakita, nakakahiya. Hayaan mo makita nila. Nakahalikan mo ang gwapo mong BF. O sige, alis na ako. Bye. Ingat ka. Talaga tong si Vince. Pero sobrang sweet, ha? Kaya lang, bakit kaya ganun? Nagpakuha na naman siya ng pera sa akin sa kaha. Saan kaya niya dinadalang pera? Ayaw naman niyang sabihin sa akin. Cecil, Ay, kayo pala, Mang Bert. nakita kong umalis na si Vince, kaya nilapitan na kita. Oo. Nagpakuha na naman ba siya ng pera? Ay, opo. May babayaran daw po siyang utang. Ayaw ko nga po sanang sundin yung gusto niya eh. Kaya lang nagalit eh. Kaya sinunod ko na lang po. Ay, naku. Ang lalaking yun, puro na lang problema ay binibigay kay Ma'am Estela. Pinag-aaral naman siya. Ayaw magtrabaho. Puro barkada at bisyong inaatupag. Bisyo? Bakit po? Ano po bang bisyo ni Vince? Hindi mo pala alam. Naku, Cecil. Mag-iingat ka kay Vince, ha? Huwag mo siyang hayaang sirain ang buhay mo. Mang Bert, bakit niyo po nasabi yan? Ano po ba talagang alam ninyo? Sabihin niyo na! Cecil, anak, wala nang dumating ka kanina galing sa trabaho mo. Napansin namin itong kapatid mong malungkot ka. May problema ba? Napagalitan ka ba, ate? Hindi, Elmer. Mabait na boss si Mami Stella. At kahit minsan, hindi pa niya ako napagalitan. Stella palang pangalan ng may-ari ng malaking grocery ang pinapasukan mo. Opo, Nay. Kung hindi ka napagalitan, bakit ka malungkot? Oo nga, anak. Bakit ba? Sabihin mo nga.
Baka sakaling makatulong kami ng kapatid mo. May ipagtatapat po ako sa inyo, Inay. Sana po, huwag kayong magalit sa akin. Bakit? Ano bang ginawa mo? May boyfriend na po ako, Inay. Ano? Ha? Ilang buwan na rin po. Ba't ngayon mo lang sinabi sa akin? Ah, anak, hindi naman ako tutol na tumanggap ka ng manliligaw. Sorry po, Nay. Sa grocery lang naman po kasi niya ako niligawan. Siya po si Vince, ang anak ni Mami Stella. Mayaman pala nobyo mo, ate. Tutol ba sa relasyon ninyo ang amo mo? Kaya ka malungkot? Hindi po. Oh. Sabi ko nga po sa inyo, napakabait po ni Mami Stella. Hindi po siya matapobre. Sabi po kasi niya, galing din daw siya sa hirap nung araw. Oh, kung ganun, anong problema? Nalaman ko po na may masamang bisyo pala si Vince. Oh, anong bisyo, ate? Drug addict siya, Elmer. Oh, Yun ang sabi sa akin ng driver nila. Diyos ko. Delikadong makipagrelasyon nga sa ganung tao, anak. Nakakatakot. Para nga pong na-turn off ako nung malaman ko yung lihim niya, Nay. Parang gusto ko na makipag-break sa kanya. Buti pa nga, makipag-break ka na sa kanya habang maaga pa. Baka pati ikaw, ipahamak pa niya eh. Oo nga. Tamang kapatid mo. Layuan mo na ang lalaking yun. Pero, paano ko po gagawin yun? Ganong anak siya ni Mami Stella. Ayos! Nakakuha ko ng bracelet at kwintas ni Mami. Malaking halaga ito pag nabenta. Iba-iba na naman kami ng tropa ko nito. Vince! Ano yan? Bakit binuksan mo ang aparador ko at hawak-hawak Mami! mo ang alas ko? Sorry ka na lang, Mami. Kinuha ko talaga to para magkapera ng malaki. Vince! Huwag ka umalis! Ibalik mo sa akin ang alas ko! Tumahimik ka na. Wala ka namang magagawa eh. Marami kang alahas. Hindi ito kawalan sa'yo. Vince! Vince, bakit mo nagawa sa akin to? Naging mabuting ina ako sa'yo. Binigyan kita ng isang magandang buhay at kinabukasan. Pero harap-harapan mo pa rin akong pinagdanakawan. Cecil, malapit na tayong magsara. Oo nga po, Mang Bert. At tulad ng dati, maayos ang takbo ng grocery ni Mami Stella. Uy, spis lang naman ang panira sa negosyo ni Mami. Mabuti nga ho eh. 2 days na siya hindi nagpupunta rito. Walang umiistorbo sa akin. Totoo? Hindi mo ba siya namibis? Talagang hindi po. Dahil po sa mga nalaman ko sa inyo tungkol sa kanya, Ay. bigla pong nawala yung nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko nga lang po alam kung paano ko siya malalayuan eh. Teka nga ho pala. Bakit po hindi iparehab ni Ma'am si Vince? Ay nako, natatakot. Ho? Oo, nagbanta si Vince sa kanya na kapag dinala siya sa rehab, ay tatakas daw siya doon. At papatayin si Mami Stella. Ano po? Napakasama pa lang talaga niya. Ay nako, lulong na kasi siya sa bawal na gamot. Mang Bert, bakit po kaya hindi rin nagpupunta rito si Ma'am? Uy, malalaman natin. Pupunta ako sa bahay nila mamaya eh. Elmer, Cecil, mag-almusal na kayong dalawa at nang hindi kayong malate sa school at sa grocery. Opo, Nay. Sabayan niyo na kami, Nay. Para naman may laman na yung tiyan ninyo bago kayo magtinda sa palengke. Ate, may tumatawag sa cellphone mo. Oo nga. Teka, si Ma'am Stella? Hello po, Ma'am. Cecil, magpunta ka rito sa bahay namin. Si Vince. Bakit po kayo umiiyak, Ma'am? Ano po nangyari kay Vince? Napaaway ang grupo nila at kasama siya sa dalawang namatay. Ano po?
Nay, nakausap ko na po yung manager sa grocery. Pupunta rin po sila kina mama mamayang hapon. Pero sabi ko, mauuna na ako dahil pinapupunta na ako doon. Okay ka lang ba, anak? Opo, Nay. Medyo nalulungkot lang po ako. Naaawa ako kay Ma'am Stella. Gusto ko sanang makiramay din sa boss mo. Sige po, Inay. Mabuti nga po yun para gumaan kahit paanong loob ni Ma'am. Sumama na po kayo sa akin. Ma'am Stella. Cecil, wala na si Vince. Iniwan niya na tayo. Oo nga po, Ma'am. Naawa po ako sa kanya. Kung naging masunurin lang po sana siya sa inyo, maaaring hindi niya ito sinapit. Kahit naman hindi ko siya tunay na anak, itinuring ko siyang tunay kong anak. Minahal ko siya. Hindi po ninyo anak si Vince? Oo. Anak siya ng nabatay kong kaibigan na may breast cancer. Sayang. Hindi niya pinahalagahan ang pagmamahal ninyo. Mag-isa na ako ngayon, Cecil. Hindi po, Ma'am. Hindi po kayo nag-iisa. Kasama po ninyo kami mga tauhan ninyo. Ma'am, kasama ko nga po pala ang nanay ko. Gusto rin po niyang makiramay sa inyo. Sige. Tawagin mo. Nay! Halina po kayo rito. Nakikiramay po kami, ma'am. Maraming salamat. Elsa? Ate, Stella? Sandali. Naguguluhan ako Bakit po tinawag ninyong ate ang boss ko, Nay? Siya ang kapatid ko, anak. Panganay kong kapatid. Si Ate Stella. Biglang napalitan ang tuwa ang kalungkutan ko. Dahil sa muli natin pagkikita, kapatid ko. Ate. Masayang-masaya din ako. Pero paano nangyari yun? Paano po kayo naging magkapatid? Lumayas ako sa aming probinsya. Dahil sa labis na kalupitan ng aming ama. Pinalad naman ako sa trabaho dito sa Maynila. Babalik sana ako doon para dalawin sila. Pero nalaman ko, wala na sila doon. Ay, umalis na rin kasi ako doon, ate. Nung bumanaw si Itay. Kung ganun, tita ko pala kayo, Mami Stella. Wow! Ang ganda ng bahay ng tita natin, ate. Ang laki. Mula ngayon, dito na tayo titira, mga anak. At makakapag-aral na rin kayo sa kolehiyo. Dahil pag-aaralin daw kayo ni Ate Stella. Isang napakalaking biyaya po ng Diyos. Itong dumating sa atin, Inay. Oo nga po, Nay. Parang panaginip lang. Elmer, hindi ito panaginip. Talagang napakalaking biyaya itong muli namin pagkikita ng kapatid ko. Sana mga anak, pasayahin niyo siya, ha? Huwag niyong sayangin ang pagtulong niya sa atin. Ngayon ay pareho na kaming tapos ng kolehiyo ni Elmer. Sina Inay at Tita Estela naman ang patuloy na gumagabay sa amin. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po, si Cecil, dating kahera, at ito ang aking buhay. Ang bawat kalungkutan ay may katapat na kaligayahan. Ngunit sana'y matutuhan nating pahalagahan ang sa atin ay nagmamahal. Mga nagsiganap, Rosana Villegas,
Phil Cruz, Susan Robles, Lionel Benjamin, June Martin Legaspi at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Selma Corporal Alcantara sa direksyon Salvador M. Royanes. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, isa na namang natatanging kasaysayan ang kapupulutan nyo ng araw sa buhay. At ito ay ang kasaysayan ni Ethel. Bunso ako sa 3 magkakapatid. Sa aming 3, ako ang nagkaroon ng pinakamagandang buhay. Sabi nila, ako raw ang pinakamabait sa aming magkakapatid. Kabaitan na hindi ko inakalang kaiinisan ko. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Hello, Tay! Ethel! Ano na naman ang problema mo, Pining? At napasyal ka rito? Si Tay naman. Ay, di dinadalo ko kayo. Wala kang problema. Wala kang kailangan sa kapatid mong bunso. Tay naman, pinapahiya niyo si ate. Huh. Ewan ko ba dyan kay Tay? Parang ayaw na, dinadalaw ko siya. Pero, ate, talaga nga bang wala kang problema? Kasi Ethel, wala na kaming pangangailangan sa bahay. Yung bayaw mo naman hindi pa sumasahod. Kahit naman sumayod yung asawa mo, kulang pa rin sa iyo Kasi hinahaluan niya ng bisyo. Ethel, pwede mo ba ako mabigyan? Wala na kasi kaming isasaing mamaya. Gutom na nga yung 2 pamangkin mo nung iwan ko. Sandali lang ate ha. Ikukuha kita ng bigas. Bibigyan na rin kita ng mga delata. Bibigyan na rin kita ng pera para makabili ka ng mga kailangan ninyo. Salamat naman. Ethel, anak. Ikaw ba'y nakabili na ng bitamina para dyan sa dinadala mo? Opo, itay. Buntis ka na, Ethel? Oo, ate Pining. Pinag-iingat nga ako ng doktor Kasi first baby ito. Kuya Drigo, napasyal ka. Oh, saan ka ba galing, Pining? Kanina pa ako rito Dumaskarte. Wala na kaming pangangailangan dito sa bahay. Alam ko na kung saan ka nang galing, ha? Kina Ethel, no? Wala naman ako ibang malalapitan. Dahil sa kapatid ng asawa ko, tiyak na bubungangaan lang kami noon. Paano bungangera yun? Kumusta naman sina Ethel? Siyempre, maayos pa rin. Maganda naman yung kita nila mag-asawa. Bukod pa sa may kabuhayang minana si Kenneth dun sa mga magulang niya. At saka isa pang balita. Buntis na ang bunso nating kapatid. Lako, lagot. Bakit lagot, Kuya Drigo? Baka hindi na tayo matulungan ni Ethel Ngayon buntis na siya. Kung kailan pa naman gusto ko sana mag-abroad. Mangingibang bansa ka? Oo. Malaking kikitain ko sa Canada. Yung nga lang, may placement fee. Pareho pala tayo na may gustong hingin tulong kay Ethel. Ako naman, may gusto kong negosyong buksan. Kumusta ang trabaho mo, Han? Okay naman, Han. Ano kaya kung tumigil ka na sa pagtatrabaho? Ha? Pero Kenneth, maliit pa lang naman ang tiyan ko At saka hindi naman ako nahihirapan. Nag-aalala kasi ako sa magiging baby natin.
Malaki na naman ang ipon natin eh. At ang kita ko naman, sobra pa sa mga pangangailangan natin. Kaya naisip ko, magpahinga ka na lang dito sa bahay. Kung pwede sana. At saka na lang ako hihinto sa trabaho. Pag malaki na yung tiyan ko, iingatan ko naman ang baby natin eh. Promise. Gagabihin ka mamaya, anak. Opo, Itay. Bakit? May overtime po ako. Di ba't pinag-iingat ka ng doktor dyan sa dinadala mo? Nag-iingat naman po ako, Tay. Iniinom ko rin po yung mga vitamins na binireseta sa akin. Kasi anak, nag-aalala ako sa iyo eh. Sayang naman po kasi kikitain ko, Tay. May tutulong ko pa yung kina ate at kuya. Di ka nagkulang sa kanila. Lagi mo silang tinutulungan. Pero sa pagkakataong ito, isipin mo naman ang kapakanan ninyo na magiging apo ko. Kawawa naman po kasi sila eh. Pero hayaan niyo po. Kapag naramdaman ko na nahihirapan ako po mismo ang titigil sa trabaho ko. Opo, Itay. Para naman po, umasenso naman kami ng pamilya ko. Nang hindi, lagi na lang akong umaasa kay Ethel. Kuya, sure kaya ang trabaho yon sa Canada? Oo. Kasi malaki ang placement fee. Oo nga. Kapag naloko ka, sayang ang malaking halagang hinihira mo dito sa kapatid mo. Hindi, peke, Itay. Huwag naman sana kayo negatibong mag-isip. Sige, kuya. Ha? Tutulungan kita. Maraming salamat, Ethel. Ang bait mo talaga. Huwag ka mag-alala. Babayaran kita kapag naroon na ako. Ethel, sana ako din matulungan mo, no? Kasi meron akong gustong pasukin na negosyo. Maliit lang naman yung puhunan. Kayang-kaya mo. Ha? Kailangan. Sabihin mo muna kay Kenneth ang lahat, anak. Naku, paano kung hindi pumayag si Kenneth, Itay? Paano naman kami ni Kuya? Oo nga naman, Itay. Lagi na lang kayo nakakontra eh. Ethel, tsaka mo lang sabihin sa kanya, ha? Kuya. Total, magbabayad naman kami agad ni Piling eh. Oo. Oo, ha? Piling. Kuya. Kumusta ang business mo? Nako, mahina pa. Ha? Pero pasasaan ba't lalakas din ang kita ko dito? Oo. Tulad nung nangyari doon sa iba kong kaibigan. Gusto ko nga magpadagdag ng puhunan kay Ethel. Ha? Oo. Uy, bakit naman? Mahina pa naman ka mo negosyo mo. Para makabili pa ako ng iba pang produkto. Baka sakaling mas malaki yung kitain ko sa mga bibiling ko. Oo nga. O ikaw, anong balita sa pangingibang bansa mo? Naku. Kailan ba alis mo? Ha? May problema nga akong Piling eh. Anong problema? Ilang linggo na kasing hindi nagpapakita sa amin ng mga kasama ko yung taong kausap namin. Ano? Bakit ganun? Sabi marami lang daw inaasikaso. Pero ang problema na ibigay na namin sa kanya yung pera namin. Kaya dapat asikasuhin din niya kami. O, dapat nga. Kaso pinaghihintay kami. Noon, minamadali kami makabayad. Ngayon naman bayad na kami. Pinaghihintay naman kami. Naku, nagagalit na nga kami ng mga kasama ko eh. Mag-overtime ka na naman, Ethel? Oo, Kati. Kailangan kumita ng husto eh. Naku, ikaw talaga, oo. Pinapagod mo ng gusto yung sarili mo. Buntis ka ba naman? Kasi gusto ko, bago pa malaman ni Kenneth, naibalik ko na yung perang kinuha ko sa bank account namin ni Kenneth. Yung pinahiram ko sa mga kapatid ko. Pinahiram mo sila nang hindi alam ng asawa mo? Oo eh. Sus, Si Kuya Drigo kailangan ng pera para makapag-abroad. Si ate naman, puhunan sa negosyo. pero dapat, pinaalam mo pa rin sa asawa mo yon bago mo ginawa. Inaawa ako sa mga kapatid ko eh. Naisip ko, baka hindi pumayag si Kenneth. Kaya ako na lang ang nagpasya. Ethel,
Huwag kang magagalit, ha? Oo. Hindi mo ba naiisip na baka naman inaabuso ka na? Ay, minsan, naisip ko rin yun. Kaya lang, ewan ko ba... Aray, O bakit? Hoy! Ano nangyayari sa'yo? sumakit. Bakit mo hinawakan ang puso mo? Sakit, biglang sumakit ang puso ko, ate. Ayos ko! Mabuti pa! Magpahinga ka muna! Huwag ka na lang mag-overtime ngayon! Lalong tumitindi ang sakit ko, ate. Teka! Sakit! Sandali! Dadali lang ka sa klinik! Teka! Kati, parang may lumalabas sa puwerto ko. My God! Ethel! Dinudugo ka! Hindi! Ang baby ko! Hindi! Tay, si Ethel po. Kasi may importanteng bagay sana akong sasabihin sa kanya eh. Ako rin o, Itay. Ano na naman bang tulong ang kailangan niyo sa bunso niyong kapatid? Tay, talagang kailangan ko ang tulong niya. Napeke ho ako eh. Fake recruiter pala yung napagbigyan ko ng placement fee para makapag-abroad. Ilang nga ba sinasabi ko? Kami ho ng mga kasama ko lalo Itay, ako naman o sana gusto ko magpadagdag ng puhunan doon sa negosyong binuksan ko. Di wala man lang pala sa inyo ang nakaalam sa nangyayari sa bunso niyong kapatid. Ano ba naman ang mangyayari sa kanya? Sa aming tatlo, siya ho ang may pinakamagandang buhay. Oo nga, tama si Kuya. Kaya inaabuso niyo naman ang kanyang kabaitan. Hindi ho naman. Hindi niyo naiisip na pinagpapaguran niya ang binibigay niya sa inyo. At dahil doon, kaya siya na ospital ngayon. Ha? Nasa ospital siya? Bakit po? Dinugo. Ha? Dahil sa labis na pagod sa katatrabaho para matulungan kayo. Kung bakit naman kasing tatandaan nyo na, hindi pa rin kayo makatayo sa sarili nyo mga paa. Lagi nyong inaasahan ang tulong ng kapatid nyo. Ginagawa nyo pa akong sangkalan para makahingi ng tulong sa kanya. Ito naman. Totoo naman, di ba? Panalangin natin na walang masamang mangyari kay Ethel at sa kanyang dinadala. Dahil tiyak na malaking problema kung mawawala ang isa sa mag-ina. Kumusta na ang pakiramdam mo, Han? I'm sorry. Kasalanan ko. Kaya muntik na mawala sa atin ang baby natin. I'm sorry. Huwag ka na umiyak. Baka kung mapano pa kayo ng dinadala mo. Magpasalamat tayo sa Diyos. At kapwa kayo nakaligtas sa pangyayaring yun. Tama ka. At ngayon, may pagkakataon na akong ituwid ang mga pagkakamali ko. Ethel, Nagre-resign na ako sa trabaho ko para maingatan ang baby natin. paano ang mga kapatid mo? Natulungan ko na sila at sobra na yun. Panahon na parang pamilya naman natin ang asikasuhin ko. Alam mo, naiinis nga ako sa sarili ko eh. Dahil masyado akong naging mabait at mapagbigay sa kanila. Kaya inabuso nila ako.
pala, ate, kuya. Sinadya namin dito ka na sa bahay dalawin, Ethel, para makausap ka ng gusto. Nabanggit na sa akin, Itay, ang kailangan ninyo. Sinabi raw ninyo yun noong una kayong magpunta rito. Totoo yun. Pero iba na ngayon, Ethel. Natauhan na kami sa mga nagawa naming mali sa'yo. Tama si Kuya Rodrigo, Ethel. Gusto naming humingi ng tawad sa lahat ng abusong ginawa namin. Dahil sa amin, muntik na kayong napahamak ng dinadala mo. Patawarin mo sana kami, Ethel. Totoo ba ang naririnig ko, ate? Kuya? Oo, totoo. Mula ngayon, magsisikap na kami ni Kuya. At hindi ka na namin aabusuhin. Palalaguin ko yung business na sinimulan ko. At ako naman, Ethel, may trabaho na ako. Doon ko na lang kukunin yung panghulog ko sa perang nahiram ko sa'yo. Pasensya ka na. Napeki kasi ako, hindi ko naman gusto yun eh. Kaya patawarin mo sana ako, ha? Kapatid ko. Dalawa na ang anak namin ni Kenneth ngayon. Ang mga kapatid ko naman, maayos na rin ang buhay ngayon. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po si Ethel at ito ang aking buhay. Sa buhay ng tao, walang mang-aabuso kung walang magpapaabuso. Mga nagsiganap, Lynel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Susan Robles, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ethel. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo, mga kaibigan. Maririnig natin ngayon ang kwento ng buhay ng isang magsasaka at kung paano niya natutuhang makalin ang pangunahing hanap buhay ng mga Pilipino. Siya ay si Eric. Lumaki ako sa pamilya ng mga magsasaka. Tuwing tinatanong kami noon ng teacher namin kung ano ang trabaho ng mga magulang namin, nagdadasal ako na wag sana akong matawag. Dahil nahihiya ako na sabihing magsasaka sila habang ang mga kaklase ko, kung hindi guro, engineer, manager ng isang kumpanya ang mga magulang. Hanggang sa dumating ang panahong sinabi kong kahit kailan, hindi ko hahayaang maging kagaya nila. Isang hamak na magsasaka. Nay, kailangan ko na magbayad ng tuition bukas. Sinabi ko na sa inyo matagal na kailangan ko ng pera ngayon, di ba? Anak, pasensya ka na sana, ha? 3 kayong sabay-sabay na nag-aaral. Inatake ng peste ang ating pananim, kaya konti lang ang kita namin ng tatay mo. Maaari namang mag-promissory note, di ba? Hindi naman. Promissory note na naman. Nakakahiya na eh. Alin lang nakakahiya, Eric? Tay, Nakakahiyang mag-promissory note? Bakit?
Krimen ba ang gagawin mo? Hindi nyo kasi naiintindihan eh. Uy, bakit mo kami pinagtataasan ng boses? Bakit mo magsasaka lang kayo? Magsasaka lang. Binabaliit mo ba ang hanap buhay natin? Hanap buhay nyo. Dahil hindi ako papayag na maging magsasaka lang ako. Maghahanap ako ng maayos na trabaho para hindi ako maging kagaya nyo. Eric! Oo, Eric! wag na. Hayaan mo na. Mainit lamang ang ulo niya. Alam ba niya kung gaano kahalaga ang mga magsasaka? Oo, madalas madungis tayo. Amoy putik, amoy kalabaw. Pero marangal ang trabaho natin. Kung walang magsasaka, may pagkain ba sa mesa nila ang mga mayayaman? Ang mga ininiyero? Ang mga profesor? Kung hindi sa pagsasakripisyo natin sa ilalim ng init at ulan, sa tingin ba niya makararating siya ng kolehiyo? Makapagsusuot ba siya ng uniforme sa maayos na universidad? Eric, sigurado ka na ba sa desisyon mo na sa Maynila magtrabaho? Doon magtatrabaho mga kaklase ko nagtapos ng business course. May naghihintay na sa aming trabaho doon. Ay siya, hige. Pero wala ka bang planong kausapin ng tatay mo? Mula nung first year college ka, hanggang sa nakapagtapos ka, abay, hindi na kayo nag-iimikan. Ayos lang, Nay. Mas mabuti na sigurong ganito. Hayaan nyo, kapag may naipon ako, ibabalik ko naman sa inyo lahat ng sakripisyo nyo para mapagtapos ako eh. Hindi naman yun ang iniisip ko, anak. Ay, nakakalungkot lang na humantong sa ganitong relasyon nyo ng tatay mo. Nay, 2:00 na. Alis na ako. 2:30, usapan namin ng mga kaibigan ko. Oh, hala, sige. Pero mag-iingat ka, ha? Tumawag ka na lamang sa amin. Pag dumating ka na doon, ha? Oo, Nay. Alis na ako. Ang init. Oo nga, ang taas ng sikat kagad ng araw. Alas 10 pa lang. Oh, eto. Ayan. Uminom muna kayo ng tubig. Salamat po, Aling Piling, ho. Sabi ko naman kasi sa inyo na kapag ganitong 10:00 na, sumilong ka na muna kasi masyado nang mataas ang sikat ng araw. Abay, ilang araw na mataas ang BP mo. Uy, kasi tinapos namin ito yung pag-aararo. Oo nga po. Habang hindi pa ho tag-ulan. Kasi mapupuno na lang tubig yung palayan. Isa pa, kailangan magdoble kahit tayo. Graduating ngayon ang bunso natin. Kaya naman natin, di ba? Si Mia tumutulong naman kahit pa paano. Mababa lang naman kasi ang sweldo niya dyan sa munisipyo eh. Siya nga pala si Eric. Hindi man lamang ba tumatawag sa inyo? Ay, hindi. Kumusta na kaya siya? Mahirap ang buhay sa Maynila. Mas mahirap pa rito sa probinsya. Dito kapag may lupa kang sinasaka, mabubuhay ka. Pero doon sa Maynila, kung wala kang trabaho, wala kang isusubo sa bibig mo. Eh, baka naman mabuti ang kalagayan niya. Ilang buwan na siya doon. May problema yun. Paikyak. Tatawag siya rito. Nakikiramay ho ako. Salamat. Ang saya-saya pa niyo kahapon. At nakagraduate na raw po ang bunso ninyo. Dinala ko siya sa ospital para magpa-check up. Dahil nga masakit daw yung dibdib niya. Hindi ko naman alam na babalik siyang nasa kabahong na. Kaya nga. Bigla na lamang siya inatake sa puso. Ay, naku. Nay! Sino yun? Si Eric. Si Eric. Oh, Diyos ko. Eric! Nay! Eric, ikaw nga!
Nay, ano nangyari kay tatay? Wala na ang tatay mo. Wala na ang tatay mo, Eric. Iniwan niya na tayo. Ikaw ba ang kalibin ng anak ko? Opo, Nay. Kumusta ang buhay niyo sa Maynila? Po? Mula nang umalis dito sa Eric. Siguro, 3 beses lamang siyang tumawag. Napakadalang niya rin mag-text sa mga kapatid niya. Minsan, kumusta lang, pagkatapos wala na. Pasensya na po kayo. Ako na pong humihingi ng paumanhin. Marahil ayaw na pong iparating sa inyo ni Eric ang totoong kalagayan niya para hindi na kayo mag-alala. Ha? Bakit? Anong nangyari? Natanggal po kasi siya sa trabaho dahil may nakaaway siya. Sakto naman pong buntis ako noon kay Sofia sa panganay namin. Naghanap siya ng trabaho pero wala po siyang makuha. Kaya naisipan na lang niyang sinubukan niya na lang na sumama sa mga nangangalakal ng basura. Oh, Diyos ko. Hindi ko po alam kung bakit parang ang malas-malas niya sa trabaho. Iniisip ko nga po na baka dahil sa akin. Siguro kung hindi niya ako nakilala at hindi siya nagkaroon ng maagang responsibilidad, baka mas maginhawa ang buhay niya. Huwag ka magsasalita ng ganyan. Wala kang kasalanan. Ngayon, ano ba ang plano niyo? Sigurado ba kayo sa desisyon niyong bumalik sa Maynila? Oo, Nay. Maayos naman ang trabaho ko doon. Kaya kong buhayin ang mag-ina ko. Eric, sinabi na sa akin ni Ina ang lahat. Oh. Huwag ka na magsinungaling pa. Huwag ka Nay, nang bumalik doon. Dito ka na lamang sa atin. ayoko, Nay. Ayoko rito. Sabi ko kahit kailan, hindi na ako babalik dito. Namatay ang tatay mo na hindi kayo nagkausap na muli. Pero walang araw na hindi niya tinanong kung kumusta ka ba. Kung tumawag ka ba o nag-text man lang. Palagi siya nag-aalala sa iyo, anak. Siguro dahil bilang ama, nararamdaman niya ang hirap na pinagdaraanan mo kahit nasa malayo ka. Patawarin niyo ako, Nay. Patawarin niyo ako. Minalit ko ang pagiging magsasaka ninyo. Kinamuhian ko ang hanap buhay na bumuhay sa akin. Pero nang maranasan ko kung gaano kahirap ang buhay sa Maynila, ginusto ko rin umuwi rito. Pero tinatalo ako ng hiya. Hiyang-hiya ako sa inyo. Lalo na kay tatay. Walang sama ng loob sa iyo ang tatay mo. Oo, nung una hindi ka niya maintindihan. Pero nung tumagal, naunawaan niyang mahirap ka naman ang hanap buhay na ganito. At nararapat lamang na mangarap kayo ng matayog. Pero ngayon, total wala na ang tatay mo. Kung nais mong manatili rito, di ikaw na magsasaka ng naiwan niya lupain. Iyon naman ay kung papayag ka.
Good morning, ma'am. Ay, good morning. Kayong sumundo kay Sofia. Asan ang mama niya? Nasa clinic, ma'am. Sinamahan po yung nanay kong magpa-check up. Ganun ba? Ay, sandali lang, sir, ha? Nasa CR lang si Sofia. Sige ho. Pasok muna kayo. Naku, wag na, ma'am. Mabaho ako eh. Galing ako sa palayan. Tingnan nyo, maputik pa nga ang paa ko eh. Oo nga po, naikwento kanina ni Sofia sa akin. Ang alin po? Kasi po, tinanong ko sila kung ano ang trabaho ng kanilang mga magulang. Ganun po ba? Siya pa nga ang unang nagtaas ng kamay. Talaga ho? Oo. Sabi niya, Ma'am, my father is a farmer. He always brings home vegetables and fruits for me. Sinabi niya ho yun? Yes, sir. Oo. Naku, proud na proud sa inyong anak. Eh, sino ba naman ang hindi magiging proud sa isang marangal na hanap buhay? Gabi na. Bakit hindi ka pa natutulog? Sabi ng teacher ni Sofia kanina, proud na proud daw sa akin ang anak natin. At ikinuwento pa sa buong klase na isa akong magsasaka. Talaga? Bakit ka umiiyak? Sana gaya na rin ako noon. Sana gaya ng anak natin. Naging proud din ako kay tatay. Sana naikwento ko rin sa mga kaklase ko na magsasaka si tatay. At kahit amoy kalabaw siyang umuwi, hindi niya hinahayaang magutom kami. Nagtitiyaga siya sa ilalim ng init o kaya minsan ng ulan para lang maitaguyod kami. Eric. Hindi ko alam kung bakit hindi ko nakita ang sakripisyo niyang yun nung nabubuhay pa siya. Sana nasabi ko man lang sa kanyang proud ako sa kanya na masaya akong magsasaka ang tatay ko. Eric, hindi ka naman hinusgahan ng tatay mo, hindi ba? Sabi ng nanay mo, nauunawaan ka niya. Mahal ka ng tatay mo. At alam ko, nasaan man siya ngayon, nakangiti siya. Dahil sa wakas, nauunawaan mo na ang lahat. Ngayon, alam mo nang walang masama sa pagiging isang magsasaka. Mapalad ako. Ito lang ang masasabi ko. Mapalad ako dahil hindi naging kagaya ko ang aking anak. Proud siyang isa akong magsasaka. Bagamat hindi na niya ito maririnig, pero nais kong sabihin sa kanya na mapalad akong isang magsasaka ang aking ama. Ako po si Eric at ito ang aking buhay. Walang mas mababa o mas mataas na hanap buhay sa mundo. Lahat ng hanap buhay na marangal at ginagawa natin para sa ikabubuti ng nakararami ay pantay-pantay. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, June Martin Legaspi, Rosana Villegas at Lionel Benamin sa papel na Eric.
Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant Phil Cruz. Production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga kaibigan. Sa araw na ito, maririnig natin ang paglalakad ng isang dalaga kung paano niya nahanap ang kanyang Prince Charming sa kabilang ibayo ng mundo. Siya ay si Diday. Mula noong bata pa ako, wala akong ibang pangarap kundi ang makapag-asawa ng foreigner. Amerikano man yan, Australiano, Briton, basta dayuhan. May tiyahin kasi kami noon na naghihikaho sa buhay. Pero nang makapag-asawa ng foreigner, nag-migrate sa US at naging maayos ang buhay. Araw-gabi, yon ang panalangin ko sa Diyos. Gising na yung call center agent natin. Hoy, Diday, tingnan mo nga yung mata mo, nangingitim na. Ayun na lang kasi ako pansinin. Kung ang pagpupuyat mo sa dating app na yan para sa paghahanap mo ng foreigner, itinutulog mo na lang, baka marami kang napanaginipan. Kung ang pangingialam mo kaya sa akin, itinatrabaho mo na, Ha? baka nakakatulong ka pa sa bayarin dito sa bahay, no? Hoy, pwede ba? Magsitigil nga kayo. Lagi kayo nagtatalo. Pareho naman kayo mga tamad. Hoy, ikaw Itoy, 35 ka na. Asa ka pa rin ng asa dito sa bahay. Maghanap ka na ng maayos-ayos na trabaho. Kung ayaw mong itapon ko sa labas ang bahay mga damit mo. Be. At ikaw naman, Diday. Hoy! Po! Tigilan mo na nga yung kahanap ng foreigner na boyfriend. Ilang taon ka na naghahanap? Puro naman mga bastos yung nakukuha mo. Baka mamaya mamalayan ko na lang. Nagsasayaw ka ng nakahuwal. Ay, ano ka ba? Yan. Bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Oh my gosh! Ganyan ba talaga ang pagkakakilala niyo sa akin? Bakit? Desperada ka na, hindi ba? Desperada Of course not! Hindi ako desperada, no? At higit sa lahat, hindi ako nawawala ng pag-asa. Darating ang panahon, magmamigrate din ako sa ibang bansa, kagaya ni Auntie Yayo. Oh, Diday, tingnan mo ang snow, ang kapal. Wow! Auntie Yayo! Gusto ko rin maglakad sa snow! Tapos gagawin kong halo-halo. Aliw. Auntie, baka naman may pinsan o kaya kaibigan yung hobby mo na single. Pakilala mo na kasi ako. Gusto mo ba ng dirty old man? Ayoko. Kayo talaga para ng sinanay. Hindi naman ako desperada. Gusto ko rin makapag-asawa ng maayos na foreigner, no? Yung mamahalin ako, aalagaan. True love palang hinahanap mo. Yes naman, Auntie Yayo. Mag-aral ka muna ng English. Yes, I know. Nagpa-practice na nga ako dito sa bahay eh. In preparation. Nararamdaman ko kasi, malapit ko na siyang makilala. Mangando, Uy, andiyan ba si Diday? sandali Diday! Diday! Tay! Bakit po? Ito, si Minggoy. Aakyat ng ligaw. Sus! Akala ko naman kung ano na. Minggoy, ano bakit? May dala akong puto. Uy, Mainit pa. Di ba sabi ko naman sa'yo,
tumigil ka na ng panliligaw mo sa akin. Oh, Diday, magdahan-dahan ka naman sa pagsasalita mo. Taong pumupunta rito si Bingoy sa'yo. Mabuting at nililigawan ka ng maayos. At sa harapan ko ba? O saan ka pa makakakuha ng lalaking ganyan ngayon? Ha? Tay, pinaprangka ko lang si Minggoy para wag na siya umasa pa. Bingoy, Oh, kaya mo bang buhayin itong anak mo? kayang-kaya ho. Oh, nakita mo? Tay naman eh. Abay, saka hanap mo ng foreigner niyan. Baka kalansay ka na hindi ka pa nakapag-aasawa. Aga mo yata nagising ngayon na. Paano kung hindi magigising agad tili ng tili sa kabilang kwarto si Diday? Imbing kasi ng tulog ko eh. Hindi ko na malayan. Pagtimpla mo nga ako ng kape. Ano ba yun? Hoy! Diday! Ano nangyayari dyan? Ano ba nangyayari sa'yo? Kanina ka pa tili ng tili. Lalo mo pa yung naka-jackpot sa loto, ah. Jackpot talaga, Tay! Ha? Tingnan mo! Ano yan? Sino yan? Sino yan? Sino nga yan? Sure, nung nakilala kong Amerikano. Ano? Kachat ko to mula pa na isang buwan. Tapos sabi niya sa akin kanina, gusto rin niya ako makita. Gusto niya rin maging seryoso ang lahat sa amin. Oh my gosh! Oy! Aray! this Ano is ka ba? it! Manggas ng damit ko! Ano pupunit na eh? Sabi ko sa kanya, pumunta siya dito sa Pilipinas anytime. At pagbalik niya na Amerika, sasama na ako sa kanya. Ano? Hindi mo pa nga nakikilala yun ng maayos? Sasama ka na? Kaya nga ako sasama na eh. Para makilala ko siya. Wow! Ayos itong sapatos. Saktong-sakto sa akin, oh. Ako eh, itong ambag ko, tingnan mo. Maganda rin, ah. Parang gawa sa totoong balatang ahas. Oh, Ando, yung sa iyo, ano? Baka kapag may umarbor dyan sa mga kapitbahay natin itong jacket na ito, kapag sinuot ko, ha? Naku, ang kapal. Pwede kong isuot ito kapag Disyembre dahil malamig eh. O ano daw? Nagustuhan niyo raw ba yung pinadala niya? Ay, Diday! Po! Sabihin mo sa amin pag tumawag siya sa iyo, ha? Para makapagpasalamat naman kami. Diday, Po! kailan daw siya pupunta rito? Papuntay mo na rito nang maipakilala ko sa mga katropa ko. Tiyak na maiinggit sila sa akin kasi may bayaw akong kano. Oo nga naman, Diday. Papuntahin mo na rito kasi, Jack. Pagbaba pa lang nun dyan sa bakura natin, ako, pagtitigilan na tayo ng mga kapitbahay natin. Mamumuti ang mga mata nila sa inggit. Ay, grabe kayo! Ano naman ang akala niyo sa jowa ko? Figurine na ipang-display ninyo? Drama naman ito. Pera lang naman ang habol mo sa kanya eh. Ah, ganon. Oh, Akin na nga yung ay, sapatos mo. Akin na yan, akin na yan! Joke lang. Ano ka ba naman? Ito lang ang lilinawin ko sa inyo ha, sa pamilyang ito. Si Wilson, mahal ko siya. Hindi ako nakipagrelasyon sa kanya para lang makaahon tayo sa kahirapan. Oo, nung una, ganyan ang nasa isip ko. Pero nung matagal na kami nagkakausap sa chat at sa video call, nag-iba na ang mindset ko. Mabuti siyang tao. Kaya nararapat lamang na pakitaan ko siya ng kabutihan din. At kung pupunta man siya dito, hindi natin siya tatratuhin figurine, kundi isang tao na may malinis na intensyon sa akin. Balita ko, kakasal ka na raw, Diday. Ah, oo, Minggoy. Pasensya ka na, ha? Hindi kasi ako
mayaman kagaya ng Amerikanong yun. Ano sinabi mo? Kung mapera rin siguro ako at maputi, baka matagal mo na akong pinatulan. Hoy, Minggoy. Ganyan din ba ang tingin mo sa akin? Nakipagrelasyon sa isang foreigner dahil lang sa pera at itsura? Bakit? Hindi ba? Umalis ka nga sa harap ko. Umalis ka na! At huwag ka nang pupunta dito sa bahay kahit kailan, ha? Uy. Kapag nakita pa kita rito, hahatarin kita ng walis tambo! Auntie Yayo! Kumusta na? Okay lang. O, Diday, nagkita kami kanina ng boyfriend mo. Nakilala ko na siya. Ay, oo nga. Sabi niya sa akin, Auntie, ano, kumusta? Naku, ang swerte mo. Bakit, Auntie? Mukhang in love talaga sa'yo ang mokong na yun, ha? Ay, napansin niyo. Oo. At saka, single talaga siya, walang sabit. Talaga, Auntie? Oo! Mabait at mabuting tao. Sabi niya, magpapakasal kayo dyan. Oo, Auntie. Inaayos lang niya yung mga papeles niya, tapos lilipad na siya papunta rito. Nagbunga na rin yung pagtsatsaga mo gabi-gabi, ha? Tama ka, Auntie. Pero ikaw pa rin yung makapagsasabi kung talagang mabuti siyang tao. Kaya kilatisin mong mabuti kapag pumunta dyan sa inyo, okay? Yes, Auntie. Salamat. Ayan. Bago na mga kortina natin. Pati mga sapin sa kama, punda ng unan. Salamat, Nay. Pero iniisip ko, magustuhan ka pa kaya niya? Kapag nakita niyang ganito lang kasimple ang ating buhay? May tiwala ako sa kanya, Nay. Alam ko hindi siya ganung klaseng tao. Ay, sana nga. Natatakot kasi ako, anak. Baka bigla siyang umuwi ng Amerika kapag nadatan niyang maliit lamang itong bahay natin. Gawa pa sa nipa. Nay, kalma lang. Kahit gaano pa kaliit ang bahay natin, hindi ako mahihiyang ipakita sa kanya ang totoo kong pag-uugali at pamumuhay. Ay, sana nga. Sana nga. Oh, ano? Luto na ba yung adobo? Ay, nako. Tulungan mo ko. Iusog na natin itong upuan dito. Ano? Handa na ba kayo? Abay, dapat maramdaman niya mainit natin pagtanggap sa kanya, ha? Kasi baka umuwi yung bigla. Hindi pa ba mainit to, Nay? Buong barangay na yata ang narito. Tumutulong sa ating magluto at mag-ayos nitong barong-barong natin. Oo nga. May talo pa ni Wilson yung kakandidatong mayor. Oh, Jerry, lipitin mo yung nandang. Hoy, pag niloko niya itong si Diday, buong barangay din ang hahabol sa kanya ba? Andiyan na! Ay! Andiyan na siya! Ano? Andiyan na ba? Malapit na rin yung nasasakyan yung taxi. Teka, Nay. Nay, tinan mo nga, ayos na ba itong itsura ko? Ay, bakit naman kitang-kita naman yata yung dibdib mo diyan sa damit mo? Hindi ba maganda, Nay? Hindi Ay, maganda. magpalit ka. Ay. Yung pandalagang Pilipina. Papa. Mamaya niyan, isipin niya. Oo. Ayan na! Ayan na yung taxi, Nay! Nay, ayan na! Ayan na. Ay, ayan! Oh, yun na. Bumaba na sa taxi! Oo nga. Ay, Amerikano nga! Aba. Ay, ano pa ginagawa mo dyan? Salubungin mo na! Yun ang unang pagkakataong nakita namin ng personal, si Wilson Smith, ang aking asawa. Sabi ko nga, sa una, gusto ko magkaroon ng asawang foreigner dahil gusto ko umangat ang pamumuhay namin. Nang makilala ko siya, napagtanto kong marahil ganun na lang ang interes ko sa mga dayuhan dahil dayuhan talaga ang meant to be sa akin. Ngayon, narito kami sa Pilipinas pansamantala para magbakasyon. Hindi rin
naman perpekto ang buhay namin. Marami rin pagsubok, pero masaya. Ako si Diday, at ito ang aking buhay. Kahit pa ilang bilya ang distansya ng dalawang tao, kung niloob ng Diyos na pagtagpuin sila, magtatagpo at magtatagpo silang dalawa. Makarag Sigarap, Lionel Benjamin, Susan Robles, Rosana Villegas, Jude Martin Legaspi, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Diday. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.